Don't forget to like, follow, subscribe, share, and push the bell button for notification. That's it na guys. Kain ka muna. Hindi ka makakapag-play pag di ka kain mo yung sila Clark, oh. Clark, kain na Clark. Want this? Ayun, kuha ng pizza. What do you want to eat? Pizza? Sige, karutan. Tayo mutan, mabali. Ubusin mo muna bago. Oh, mabali na. Lamos lang ako. Ang maliit. Mabali na. Mabali na eh. Sige, sige, madi pa ekmay na po sa Ito, di minipos ka na. Madi pa ekmay na po sa Ay, ko! Maliit. Dapat na ako. Yay! Isha! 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 I want watermelon! Watermelon! Hindi pa na. Saan ba? Thank you. Melon? I want watermelon! Wait. One ako. Daddy Jeff, kuha si Daddy. I have the bottle! Oh, sige. Tissue. We have the same here. Finish that first after we go. Apollo! Yatoy ka na toy na, mata? Apollo, mag-slide ka dyan! Oy, shoot it! Oy! Hindi kayo pa dyan! Guys! Inside! Oh, may meat lang yan, Evangeline eh. Isulat na nga na. Open it, Daddy. Tulog na. Kaya nga. Tulog na ba? Hindi ko na. Isang oras. Lagyan ka na. Ay, pag-init eh. Pagod. Hindi kayo. You want to eat? Wait. You want to play? Kaylin, let's eat na Kaylin. No. Okay na. Okay. Oh, Daddy's cute also. Okay, okay. Ayaw umiga pa rin. Apollo! Pre! Nay! Kaya kaya pre! Asan na si Apollo? Tsaka si CG? Pulutan na pala, nabubusog na kami. Kapit tayo pre. Nakita ka lang namin pre. Ayun, oh. Meron dito si... Pang magulang yun, pre. Pasig magulang. Magulang o magulang na. Mote. Wait, mamaya yan. Kain ka muna. Kain ka muna! Ano pulot pa ito? Baby ka? Ipit ka muna yun dyan. Yep. Yep. Ayun mo! Ayaw na yan, Apollo! Mama muna. Dad, oh my God! Dahil kinino. Oh my God! CJ! You can Ay, sa magiging tawtahan na. You eat this later. Kaya ba kung Kaya lang ating mata. dapat meron pa. Dapat meron. Ano ba? Kain. Manigay. Sila? Permanent bigay. Ano ngayon nun? Alam guys. Pilipinas. 6 years old. Hey, diba? Gano'n ka? Tayo mga kailang pre. Ganun ang gagawin. Sige mo na ulit pre. Hindi ka na. Ayaw niya kumain ng kanin doon? Ayaw
kami. Pizza lang eh. Ay, Saan kain na? mo kanin. Yun na. Ginawa mo yung kanin. Di ba yan? Ay, wala nga. Paano ko kukunin na yan? Wala, marami pa naman kanin. Doon. Parang tugtog ka na dito. Wala kami nakita sa Tolay. Nandun sa side. Di ba doon pinagay? Wala nakatanong mo sa Tolay. Tolay! Di ba wala tayong nakitang kanin doon? Sa side meron. Sa side ng pinto. Sa may loob ng ano. Napagod na ako. KK side. Kain na kayo. Kamusta kuya? Wala. Kain na kayo. Kamusta? Diretso trabaho. Ang laki ng ano mo, Polo. Ay, maano ka dilig yun? Kaya. Bags ka na? Kuya? Bags ka sa dito? Well, wala. Hindi pa naman ako nag-sing. Kaap na lang pala. Wente. Lagi ko naririnig yan eh. Recorded na ba? Oo. Naririnig mo. Gloves naman nga lang, gloves. Gloves pa. Wag na. Kasi magkakamay, di ba? Wala ba yung blue? Ay, wag yun pre. Halata. Kita yung one pre. Kita yung dumi. Pag yan hindi. Nasaan si kuya? Nag-inom na. Hey, sasabahan mo na eh. Sasabahan mo ah. Daw, mga kapay mga kapay kami lang mo ron. Ano ko yung gloves sa ate mo? Ako baso dan eh. Mga dotan mo. Ito na kayo, all tingnan natin. Siyempre. Diyan mo siya alak daw. Press mo na eh. Asa na sila tayo mo? Uy. Wala lang ako tatanong kung bakit. Atibay nga mga kota. Nawala lang. Kambit ako. Nawala ka lang. Sobrang enjoy na niya. Eh, gloves mo bro. Di ba, Kirk? One time. Wow. Mali yung kahit ikan sa... Hindi ka na, Kyle. Mana? Tama. Kambayan. Labit pinto mo. Kamaya. Balita ko, bro. Ha? Balita ko. Hindi ka kakain. Tawag ko dinisigal doon sa iyo. Time na vision. Nag-imas ako. Time na Wala talaga. Ayos din pala. Lama lang sukini ito eh. Lama lang sukini. Sa hindi ko maaari. Dobre. Pre. Meron siyang sobrang donut na nilagay ko sa loob. Sayang. Pabilisan lang natin. Paklo? Polo. Kinuha nilang ano. Pag may patik ka ha? Sabi niya, dessert ka na. Oo, masarap na. Kasi masarap din tong turtle. Birthday ni Polay. Nakahabol ka din niya. Don, hindi ka kakain. Kumain ka na. Kuya ni ate, hanggang ano oras? Ilang pre? Ilang kayo? Pero din ba? Nakita mo lang kami busog ko kayo. Oo. Ito ang kayo. Busog ko kayo na. Hindi ko ano. Pwede na ito ate mo. Ha? Pwede na mo diri. Giren? Ato man nagtuno. Ma, naluto atan. Posible na. Ay, need kanin. Sa dalawa ba? Dito tayo ng picture ni Reyna. Sige. Ikaw na lang magkala. Sorting ba doon? Sorting wala mo. Kumuha? Hindi. Hindi. Kain ka? Bakit? Ikaw rice. Full na yan. Bon na? Ba't binigyan mo sa akin? Sige ba? Sabi mo. Pizza! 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 Pizza!
Careful na po na ha. Ano to ka? Sabaw din oh. Sabaw. Kapag mo kumakan. Kaya pa yung mga antigua. Hoy! Tayo ko pa. Ay, laki na eh. Stop, Apollo! That's my hat! That's my hat! Sigoy. Ano yun? Sige, gusto mo isda? Sige. Sa Ate Bel Chris, May apa yun? 5. Dapat pa sa Marno, ano? May graduation mga bata daw eh. Ayun, tagal yun. Mas may After party. May party pa sila. Ano nakasagat yung ano? Nakasado. Oh, sabaw ah, sabaw. Sabaw. Alam mo yung sabi ni Ate Bel, ito yung Steven. Nalasakit na. Masag na. Tinanong lang naman ito. Ano na si Teko? Na? Ano na si Adi, okay. Pero kung nagpapabagsin ka dito. Hyder! Meron. You want to eat? Ha? You want to eat? Tanong ko sa pero kay Kukuan din meron. Wala naman siya. Sailor, isda. Sam. Ha? Isda. Diba, ito lang banding natin eh. Ngayon lang sabay-sabay natin oh. Diyan siya kasi nag-shift yung iba. Oo, tama. Tyler! Ay, Kyle, magdedede yata. Ay, Ako natin ko na. ay, kung nahanap niya, Clyde. Pinukuha niya kasi kayo. Diyan man laki? Na? Ano yan? Abo, tayo na ba bumangan? Bulu-bulutan tayo. Bulu-bulutan tayo. Bulu-bulutan ba? Araw ko. No, makakuha ka. Nandiyan. Pag naman tayo. Ayun man. Maligi balay? Ano ba? Araw tayo. Ano? PRA apply. I'm on grade 11. Alam namin hindi tayo kulong mo dito ah. No. Lagi tayo pag-away sa Pilipinas. Polo, go down na Polo. Tago ka pa. Murang arang. Nadi, kompleto ng materials ito eh. Di ba di Pilipinas? You want rice? Objective subject matter mo kasi kagagamit di strategy nun. Gusto yung haam, danda amin na badya-badya. Naluto ati be. Activities na gano'n. Naluto. Mas pagkamarinig naman. Alas pag marinig na. Ang talol doon, marinig na. Grabe lang. Sige, dito. Maniwala ka, magbibigay ng limit ng taas na paligid. Nagpadala ka ng pera sa Pilipinas. Download mo. Ano naman ang susunod sa patas?
Alam mo ba, mayroong bagong sistema na madaling aralin at gawin na makakatulong sa mga Pulutan kayo. Pinibig ka kaya ito. Hindi dapat sa bawa dyan. Usang na. Ay! Napatanan! Agwes pa ang Tisa ko yun. kailangan si West mo mag-apply ka din sa Western IELTS. Nakalikod mo. Hindi kailangan mag-apply ka lang ito. Bakit nangalak sa PEI, license ko, nakaalag siya. Pasak lang ang license ko. Ay, okay. Oh, ito. Chat. Luto ni Junior. Kaso ba din na luto? Sila nyo, ano yan? Dardara pa eh. TOR ko dito siya. Ito may tatay, zucchini. Sige. Ayan lang. Sige, mas. Pastoral ko. Pastoral ko. May marinig lang ni Rabi. Ha? Paano na kayo dito? May marinig lang ni Rabi. Kung tayo na po. Pre, kaya ikaw gagawin yung palabok. Oh, palabas mo na, pre. Pas mo na, pre. Palabok? Next week. Pas mo na, pre. Pagod ka na? Pahinga muna ako. Kakapagod. Palabok, guys. Mamimiss ko na, pre. Ano kailangan dapat pag Masarap na pag 3 days off. Kasi pag 1 day lang, pre, pagod. Ano, 3 days? Ka pa, di ba? Oh, pwede pa pangulaga ako. Pwede ako magluto kasi 3 days off ako eh. 3 for 12, di ba? Friday. Next Monday lang ako. Samahan ka namin magluto. Okay. Mahirap yun, pre. Sakto, Friday wala namang pasok. Ay, tama, Friday wala namang pasok. Palabok. Sabang nag-set, palabok ko na. Oh, sorry. Talaglap ka. Ano ba? Tignan mo ako na si Kyler. Si Kyler hindi pa nakakain. Wait. Ikaw mo na mag-alaga. Wait lang. Slice na natin. Kay makatalo. mag-alaga pero. Bakit ko, parents ko. Ganda di balay, latan. Mandi, ang ganda nga talaga di balay. Guys, ang batalan, guys! Ay, di sabaw ni Manong Chris. Ang batalan, hindi naman display. Sabi na kanila kayo ng oras eh. Baskaran na ito, ano, di ba? Ha? Baskaran tayo. Hindi na. Yay. Yari ka isang baby pa daw siya. Sige, makita ka nila. Makita ka nila for isa pa daw. Hindi ka na makatrabaho. Ayaw mo na. Pwede pa isa? Oo, ate daw. Babae daw. Babae daw. Hindi tayo. Oo, di ba? Baling pa yaw. Bayo. Pabubingan, no? Ayaw pa daw. Alam mo, mic yan. Pabubingan, no? Ay, huwag dyan. Huwag dyan, ha? Oy, kumain ka muna. Si Tonton na magbantay. Ha? Labas na ako, te. Sabaw na ako. Ay, magpagabilan eh. Hindi ka mo nagdala gawin. Okay pa, okay, Pluna, saan mo kaala tayo? Ano mo kayo pasida? Ano Pluna? Handa kayo ni pasida? Ano, mapaka-Pluna sa ano kayo? Ah, hindi eh, di baso siguro? Okay. Ano mo sa lana eh? Ay, ito ba? Ano mo lang tugod? Ano mo lang tugod tan? Hindi mo. Bunga? Tapos pa
na, Clark? Gusto na? Manong water? Ang right ko dito is What? May rate ka bang nalalaman? Two flat? Big man mo, intag ni Mahita. Tawag niya, Big. Patawag din. Oo, sabaw. Di ba niyo ko? Basta ako billion na doon yung patawag. Ano yun? Ano? Sit na. Sing! Ball mo? Ano yan? Aw. Pork ito na, aw. Umiiyak! Ano yung ano ko? Walang lista ng coke. Ayaw niya ipa. Paano niya? Kurang aklo lang ko ma. Wala lang ko mo. Hindi naman kayo pakaipakan. Ano ito? Kaya nga makanda na ito ngayon. Ito ni Ojay ko ha. Gawa ko. Yung Pepsi. Paggabi kasi gumigising siya. Oh, next. Hindi, check niya lang kung tabi ako. Ngayon yung last day, tumawag pa ako. Sabaw. Alamdaman ko. Ano? Napipito ko. Wala na lamig pre. Di ba ito nasa taas na yung buwan eh oh. Sa gitna na yung araw eh. Mga stress na ba? Wala na pre. Wait na. O, sino? Kanta? Ayun na, nakalive tayo na, abaw. Ay, nagsinger na ka. San Quirino. Ang pambato. Pambato ng Quirino Province. Tapos sumarno pa Isabela. Mamon. Jesus, abo. Only in Ganun Park. Only in St. Stephen. Kita ay magiti Ilocano ah, wala kasarak doon eh. Kita papawalwan ni bantay bayan tayo ni Apo. Judan. John, barangay tanod ni Joner. Judanaski? Judanski.
Eh, sumasaro na ako di ko tayo niya. Ako kagawad di ko sa bela. Kagawad sa bela, kagawad. Bro, taga saan ka bro? Poso ng kawayan. Taga ano ka bro? Kawayan? Sa bela, Kirino na Ilakay. Dapat lagi, Cagayan Japon eh. Chris! Cagayan? Cagayan. Pare doon. Pare! Wee! You know? Ayan guys. Woo! Ayan guys, dito kami sa ganong park oh. Picnic lang. Kasi sabay-sabay lang off. Kasi kanyan tayo singer. Dito kami Ilocano kasi singer tayo. Sasunod daw si Sam. Next singer si Sam daw. Ayos ayos yung tray, portable video, okay? Dato nyo, ganda na yung nakalag yun. Watch when you switch to RBC. Payment made easy with RBC and Apple Watch. Get the new Apple Watch when you switch to RBC. Ay,
kapatakbo. Ay tarong di pulo makatuman. Yan si Muraw Mayan. Balon niya pre, balon. Jai babalanya. Gini dua, mahilig na si Tarong gini dua. Mahilig na si Tarong gini dua. Giwas si Tarong ka. Paborito na Tarong gini dua eh. Kaya ano na dalawin Facebook. Nasa isip ko na kanina yun, pre. Yung mga assist na kanina eh. Kasi mahilig yung sakay, nag-jono sa labas. Yun, wala. Hindi ko na naisip na pumasok sa bahay. Just lang sana no. Wala bang Ganang hirap na. Meron mo ito, nasa parang mo. Masapit pa tumakbo yung mga agyo. Muna tawagin na. Inalo ko kasi sa Instagram. Sa puntanta. Sa tayo kami natagalit tayo. Ha? Kasi pala maharap na tanay. Wait. Hi. Hello. Guide yan? Aginom tayo ba yan, ha? Nakaplayhan. Naka-record man. Naka-record eh. Aginom tayo karoon guide tayo. Nalamisan. Ibusin tayo lang dyan eh. Arak tayo. Ibusin tayo. Ayun na doon. Ha? Ayun na doon. Ha? Ayun na doon. Mabalin. Kasi ag-poker tayo dyan. Pati ka nag-poker? Ay, Brian! Mike, Teo. Yung cornball. Ulan nga.
Ay, hindi. Apartment 2, sudah apartment 1. Gabay lang ni Corte, dami. Aji kanya da Cristiano dati. Men, yan. Ako na ako na yan eh. Iglesia pa yan eh. Hindi iglesia ka. Iglesia ng PJ sa Pilipinas, kaso hindi na to eh. Nanapit napansin dyan eh. Hindi at danig ko, makamapan na. Ni Cristiano. Ni Ronnie. Ay ni Ronnie. Wait. Ito iglesia na rin dyan. Nagdagasin na ko na JD. Binata makardamit yung mong tol sa akin. Ang yan na nakapadjay, always sinak ni Ronnie eh. Oo. Napangkatuin, bro, sibig na to. Cash job lang. Oo. Cleaning. Narinig di agkas ka. May meta dyan dati status. Ngayon, nabuting yak ba? Ano matili yung kita? Mas Problema. nakaro. Nakay gulong takpan, yung problema ka. Kami kitingay kulong yung Madiport. Madiport ka. 5 years na nga maka... Ay, oh, payak eh. Kaya di kwadat ka. So, inururay ko, siguro mga 1 week. Naka-schedule na kamapan kanya na. Oo. Eh, nag-chat kanya ka, Jay Kwan, cook. So, naktapanin na. So pa at least dyan nakanam na maka nga dati papanan na niya yung status. Legal pa niya bumbra. Adit importante. Saka ato di oras mo di ko. 12 hours swim ko alam, week on, week off. May So, break na 1 week. 70 hours na niya. Dapat kikuha, di 1 week ko. Ay halagaan sa 70. Kontrata, di oras di 1 week ko. Dapat basta 44 kilo namin lang. Mati, bali tungkol sa atin. Magdala ng pera sa bahay gamit ang Remitly at may mga pamilyar na paraan para matanggap ito. So, unmute lang ang bit. Ano sa akin? I'm not a doctor now? No, you're not. Because I have a government back. Tikis lang. Mga 42 pero Patay pa lang akong patay ito. Oo, dire-diretso eh. bari nga doon ote atak no ormong tapos na ano nag-building pamasayos At least no pamabalik mo yung place wala na dati pangon mo dito. Eh siyempre kung nakapiti working permit mo Again, may talapis tayo. Kasi, ay karta ka kasi pabaliwan sa hindi ka mo. Hindi niya nakaturis ka dito. Hindi ka nakaturis. Naging working permit ka. Wait,
sir, picture na pwede Pilipinas mo. Just kahit Nagrigat trabaho yung Pilipinas na teacher ka. Dako nga mo ito yung pasan ako. Picture. Ngayon dito ko na naglangat ako. Michael B. Lagi nga lang nung mga kapatid nag-rate at Pilipinas agawin ka na forward ng permit fee mga lakad mo simple dito Bayang tingin na yan talaga. POE pangalan na nag-rate ko na gusto na gili pa nagiging nakawal yung permit dito nga makastin na ganyan lang na mas pasabay dalatan karikrigan Pagka na-kompleto. kanta ka Sige. Madinak mo na yun. Ilaw na? Tuloy. Yes, Mike. Ayaw niya. Eyes, far apart, close, average. I think normal, average.
but they were a bit sunken into. Sakay ka na lang. Lobat na. Sakto na lobat. Ayan na, uwian na guys. Uwian na guys. Eh, sinalaw sa labay dan ni Juan Paul. Sinalaw sa labay dan. Ikat mo yung nag-sharon ako. Sino nag-sharon dyan? Si Polay. Sino may sharon? Ayan o. Yan na, uwian na o. Sakto na, lobat yung ano natin o. Yung sounds. Oh, mga sisters natin nandito. Ay, buo siya na. Oh, best friend mo. Best friend. Ano?
Huwag ka pupunta dito ah. Nasira mo na naman yung araw ko. Bakit tawag ka ng tawag? Patayin ko yan. Ibablock kita. Pagigil ka na. Ba't lalo kang lumabo? Mag-diet ka naman. Let's go na. Mag-diet ka naman. Grabe. Obis ka na. Sayang tingin ko. Oh, buisit ka. Bye. Who you? Wait! Dulutan to, pre. Ha? Ano natin, tutapon yung mga basura. Nasa orin sa t-shirt. Taka mo ka. Kuya, ayaw mo na kumain? Right? Ano? Kaya Paano ba? Yung kay kuya yan, ano mo lang. Italikod mo kayo. Maglagay ka nga din ng ribs ko ako. Ribs? Sa bahay ko lang. Walang supot ko lang. Ano yan? Tutuloy ka sa bahay. Oh, ano yan, pre? Ano yan, si Melvin? Carlo. Ha? Pre! Wala mo ba sa dono? Shout out sa'yo, pre! Carlo! Ito din, hindi ko lang sa para ginikuat lang. Shout ko muna. Medyo namin ko ako. Medyo mainit lang. Kuha kayo, ka na. Eh, di yan ka dito. Ipapakilala mo yung ano, dating pet namin. Teka lang, papakilala ka Para pala yung may hantay. Hinala ni Kuya dyan eh. Ay, lagi. Eh, balang puro ko nakata ka din. Kuha ka ba dyan? Nahihingi ako ng donuts. sa'yo to. Paano ko dito? Ayan, sa bahay ninyo. Sa inyo naman to. Si Bipsi. Si Bipsi da. Iyawin mo akan din eh. Nakama na Nasa balik sa bahay. Yung mga may shadow yan ha. Ano mo? Ikunin mo na. Uy, Carlo, baka pwede naman kami magpabili sa'yo sa Pilipinas. Bayaran ko na ng gamot ng lamig. Pagbalik ko dito. Nagniyatak akong kalong yung sabi ako lang daw. Okay. Pahingi ako ah. Jennifer lang pampalap ko ng Wala ka ng edits mo. Kasi masyadong maliit. Nabalutan ng taba. Kumuha kayo ng mga inihaw oh. Ay, ito. Hihingi ako. Inihaw. Alam mo, sabi ko kay Carlo. Pampalaki ng edits niya kasi nabalutan ng taba. Ah, kuha ka na ng pizza. Pwede mo na lahat yung pizza. Oh, pahingi ako ng inihaw. Eh wala nga eh. Wala nga. Sana yung ano tong. Ini-stress ko. Kanya mapin. Lagi ni ko ano yan. Sige lang din. Sige lang. Hoy, may nabasa akong sulat. Saan kaya yun? Kay Kuya ata, Kuya. Si Manuela. Di bagi? Hoy, Carlo, may nabasa akong sulat. Tapos nakalagay yung picture mo doon. Huwag mo ito yung kabilang. Gusto mo banggitin ko? Ito ni Dapwil dahil Gusto mo banggitin ko? ano yung isang stino kay Kay? Ini-stress mo si Carlo. May nalaman na usap ko eh. What? Pwede mo mag-share. Where's your water? Ate, may... Adi, ano na ate kanya. Sige lang. Ano kaya po? Ito lang gusto ko na yung ating operator. Talaga? Masarap. Gusto ko naman. Ay! Ito, ilagay mo lang. Red cups.
Yung gulado basura nga eh. Si Awit ata. Dahil ba di wala? Uy, next time sana pa yung ano. Plano na ulit tayo. Sobrang init na. Sa 18 kaya. Ano yung sundok kanina? Depende sa schedule mo. Nagyan na lang yung mata na. Laman bungo nga doon. Sabaw ko ninyo na. Dami kaling to, ano ba? Yung ginagawin niya. Uy, kakain na to siya. Ayun baso. Pizza. Ayun, hindi nagamit. Ayan, pizza. What do you want, Kyler? Cake? Ay, Kyler, kay tita yan. Kay tita. Meron pa siya rito. Kyler! Halika na, anak ko. Halika na. Matasayang yung mata niya na. Ayun, ayun na, Kyler. Oh, Kyler, ayun. Sabaw lang ay. Sabaw. Thank you. Wow. Sabaw Sabay binos. sila. Sabaw kata. Ano sabaw mo lang? Kadamdaman ko daw. Ano naman? Sabawan mo ka. Nagdakkel dyan ang gigka. Sino ka gala? Pinag-uusap sila. Kasi may satangan. Dapat iibon mo. Guys, yung biro na kayo. Wato ka ata. Ginagay. Sakto mo kalawang dito. Sabaw na lang kanina. Sabaw na. Ayun ba? Guys, ko lang. Idawas ko di balahin. Katabatan na niya. Lasag na niya. Bakit sa mata na siya? Nakikita yung point of time. Kaya yung bukan mo, yung tubig mo. Patilo mo kay Kuya. Ayun ba? Uy, okay si Kuya. Sabi ko Tayo na kayo sana kawit tayo. Bumaba lang ba? Ayun, kalala dalom. Dalom, pang-booster niyo. Dapat si LG. Galing na ng UN. Kalalit eh. Ayun, nag-point of tayo eh. Ano lang ko? Kaya dito na oil. Punta ng UN. Kaya dito oil. Ah, sige, yung coin ko man na dyan ito doon. Oil mo tayo Sharon mo. Matutulog yan. Ay pala, may point mo siya. May balang mo. Paper plate. Yakay ba di basura ka ron? Buko. Surti si Buko. Tapos kasi yung anak ko pag dito sobrang tubig. Mabayagan na. Pwede dito ka. Apa yang kena batas letak? Batas militar. Bola yung ring cake. Ito o, yung ano, baso. Gusto ko yung cake. Ay, alika na. Sige, Batas ko. Ngayon ito yung lamas, madi yung kinutkutin na. Kaya ito yung lamas na eh. Lago yun doon. Sige ka lang po kay ate. Ha? Ha? Nalak dito ang buduan. Lata lang mo di uno na ganito na kasi na brown. Lago dito. Ay. Sige. Kung kami doon sa, hindi mo man doon. Okay, thank you.
Huwag ka lang tatawag, sabi mo sa kanya. Ay, hindi mo ito kayo. Next year ulit ah. Uy! Dali mo na ito. May ano pa, basura pa. Ay, dyan o, ito sa may... Basura ko, Mer. Basura na yun, pre. Sobra-sobra yung mga... Sipak ko nga to. Masyado mabigat. Tulog ka ay. Ate Courtney. Anak pala ako. Lintig sa mga question niya. Mas nagagalan niya yan ah. Ate Venus. Nakita ka ito, periwinkle ko lang ba? Sige lang po. Presang tinubuong na yata. Nakarta mo na ko. Anak makawala tayo doon nga dalong. Mabasa tayo sapatos mo. Umri. Makan nga tayo tatay. Yung dahil ko naluto ba? Naluto ba? Pero big ya. Burung niya. Hindi sa bali. Sa balik niya, guro. Big niya burung na. Ay, win. Lintig kaya, lintig. Naman niya ta? Lintig. Periwinkle. Periwinkle? Periwinkle. Grabe. Grabe. Ay, big yan. Testing ito mga. Ay, oh, may ata, oh. May Gataan ba nga man eh? Gataan ba? Testing. Kargaman natin din eh. No, may tulad pa ng rice. Ang haba pang malakan. Doon. Sa table. Ay, ba't pagigul naman to? Sorry natin table, pre. Kuya, basura ba yun, kuya? O, tanong lang pa na. Sublite ba natin? Sublite ba? Kaya nga bito yun. At yun ang nagalaan nyo? Iyanti ko asa dito. Babalik pa? Nagsublito ko yung andan ko. Bakit malalaman ka ba? Hindi mo gagamitin din naman nila yan. Oo, gagamitin din natin ito. I-text mo naman si lolo mo, pre. Nagkakasakto yung balay naman. Wala mahala sa kanila. Magbano ka na lang muna, pre, para ano. Medyo nakakon namin yung mga bagay na... lolo mo. Sa cake. Diyan. Gilikod mo. Ata. Nada ko mati... Sakuin nyo ka na. Parang mayaw mo yung gum. May kumali ito eh. Hindi ka eh. Get your iPad! Get your iPad! Get your iPad! Sharon. Ah? Cake, donut. Hi, kay Pwede ba yun yan, pre? Hindi na naman tatay. Ito, pwede siguro paglagyan ng Hindi sabaw. naman tatay. Ano na? Kaya ba to? Dali, oh? Maganda to sa ano, pre. Diyan mo kaya? Patukan na mo. Sakto na to. Dali na ulit kayo Kasi na. sasakyan yan, pre. Tama sa pinandala niya. Nag-iisa ka na sa pinandala ginagawa. Di ba? Nakadadaan chicken. Kahit pakape-kape ka lang, oh. Kaya hindi na. Dahil ganun pa. School pa ano lang to. Ate, may pay lang ko gusto. Kanalaw mo, grabe din eh. Ano ba sana magbilangan? Bilang? Hindi ah, mag-iawit. May awit amin. Kiso nga. Kung kwat din eh, may bilang natin eh. Kung kwat doon. Ayun ito. Tapon na namin to. Bakit yun? Kay Ate Venus yan. Kay Ate Venus daw. Ay, di kay Remar. Alam ko. Ayan pa. Sayang oh. Dito na naman ako. Remar shot flash. Ay, nakagaw. Ay. O, tingnan natin. Sayang to. Lagyan ko na to. Sayang. Pre. Sayang, pre, oh. Last shot. Oh, mga tayo ka ba dyan oh. Lagay ito ito.
Wala yan. Pre, hanapin to. Oo. Lagyan mo na nga rin dyan si Don. Si Don, lagyan mo na dyan. Nagiging chili naman sa loob ng bote. Maghati tayo sa ano kung magkano ang Basura ba to? Magkano po? bayad. Oo. Ano to? Magiging chili maglagay mo sa bote. Money. Money in the mamaya. Ay, wow. Ano pa ba? Ay, trabaho ka sa Vicente. Ay, dabag na yun. Oy, ang laki. Ay, wow. Ay, wow. Ay, hello? Baganta na ako. Nelly? Kunin mo yung bote ro sa imo. Ano mo bang laman yun? Pinagyan na nga rin. Bukas ajay. Bukom? Yan yung bote. Oo. Bukom ajay. Kalapili na buo. Ligo kami. Wala ka rin. Ay, di pa. Kalapili na sila mo na. Hello? Ano ba ipiningin? Ay, di pa mo. Hello? Kay Rema. May sabang. Yes, slash. Ay, wow. Hello? Ate, Bino! Kapit ka ba? Eh, ba't konti naman na? Alay mo. Ayoko na mas lumaki. Akin na nga, ingi ako. Ayun, may pizza pa tayo. Ang nangarodang. Kapay picture din yung mga sayang. Hindi ko pa yun. Sabihan na ka. Lahat naman tayo nag-sharon. Ano ka ba? Magbuli ba tayo ng ginawa? Ay, ang gila. Hindi ko alam. Kapri! Basura. Brother. Basura. Hindi mo ba na Ate Bel? May party na Ate Bel. Sa dulis. Apollo! Sa dulis pa sila? Graduation ng mga bata kasi. Ayaw mo na yun. Malaki na braso. Ito, kanina ko. Ano ko? Let's go na, Philip. Kanina ito? Ano yung baby, oh? Talaga? Ano? Guys, kanina ito? Di siya. Di mo siya. Sa mga bata to? Let's get, ate, oh. Let's get more. Ayaw pa na. Ayaw na. We're gonna get that. Pakalayo na sila. Ilalagay na naman sa loob. Happiness na natin ito yung pag-urap yan. Oh, you must nice. Yung dumdum sa pagkakain na Yata. Hawag ka pa ng amangan. Wala naman. Malamnain. Alamat si oh.
Kakain nyo rin to? Nilalagay sa sinigang na mabuo. Kyle, yung tubig mo. Genyaw. Kyle, Salata. yung tubig mo. Ada sapot-sapot. Nasaan? Sa beef yun na. Ada sapot-sapot na mula. Eh, kunin mo na. Tapay na sa para daw. Yan nga eh. Man! Wait. Nakapares dito. Ang nga naman, bilang na may ila. Dumawa na ito na eh. Palim pa, paigid dyan. Likat ko ng ija. Gaglati di ata, pintarak man din. Jai. Ito. Gaglati di ata, yung bilang da. Pinidot ko, pininturak din. Ngayon. Galing siya sa Pastorangang. Ano, magkatid muna tayo? Yung isang ano na lang. Mga gamit? Isang ano na lang. Kasi ba yan? Ah, si Clarence! Ay! Iyak na iyak kanina. Pala inaantok. Nantok pala siya. Kahit lagayan mo, kahit gusto niya takpan mo yung ano niya, madilim-dilim. Asparagus. Kaya pala iyak siya ng iyak kanina. No, baby Clarence! Oo. Yes! Tinatakpan na yung tulog. O, tara na nga rin. Let's go! Kahit ati pa yun eh. Let's go home! You have a Ate Harvey? Yeah. I go in your car, Apollo. Give it to Ate Harvey. Ay! There's no! Mine is goes and it's Kay Michael! Kay Mike yan! I can call him! Go! Daddy! I'm shot now! Tulungan mo daw. Lamig! Bola, ilagay mo na kasi sa I'm shot now! Bakit din now? Ano ba ang kanyo? Bakit pabigay mo? Hindi ko pa kayo lana. No, it's not! No, it's not! Sige kami. Apollo! No, it's not! Apollo! Yeah, give me a bottle. Bibigan mo to! Bibigan mo to! Apollo, halika nga, Apollo. Give me that. Ang dumi ng kamay mo. Apollo, ilagay mo nga yung pag ng maayos. Na! Yan na! Sige kami. O, di ba kaya mga bata, hindi na cellphone. Lalo pala magpipit para Nayuyug-yug. Nayuyug-yug na. Yeah. Bitbitan na ito. Ano pre, kaya? O, pre, Dula ba tayo? yung ina pre, wala ko lang akong babit-bit. Ay, raka na rin. Okay na pre. Ito pala. Tapos na ang picnic. Medyo malamig na kasi kaya umuwi na kami guys. Okay. So, time check is 3 o'clock. Pag alas 5 na pala. Time check is 4:50 PM. So 11 kami nandito.
Mga 5.5, almost 5.5 hour kami nag picnic. Ayan guys, ganito lang yung buhay namin pag day off. Maganda kasi guys, sabay-sabay yung off namin. So may time kami na mag-banding. Ayan. Kyler! Hello! Hello! Yeah. You know? Ay, ilo ay dalawa. Pabuhat siya. Pabuhat si Kyler. Lalaki naman ang gear. May iba pa tayo rin po. Nagkapati barangay taanod tayo gawin eh. O, lugan na. Di barangay pa, di barangay na lugan. Bali nag... Ah, sarap oh. Sarap na yan ng sipon niya, kinakain niya. Ulas mo na sa mga mo. Woo! Ito si Kaylin oh. Nag-mic lang. Oh, diba si Kaylin oh, nag-mic oh. Hi Kaylin! Hello! Say hi baby. Hello! Hi! Say hi. Hi! Aray ko, nagdagsin wala mo. Shit. Sino kumuha ng beer? Clark, ano niya yung jacket mo ko naman. Clark! Asan yung jacket mo? Naiwan mo sa baba. Asan yung jacket mo? Hindi na alam? Tanyam? Awan. Ayan, nagkaroon. Clark, babalikan mo raw. Jacket mo ay! Mabiti. Yawan kasi, takbo ng takbo. Oh, ba't ganyan yung bungi, ano mo, nagpipiwis ka na naman. Diba, takbo ka ng takbo. Sarado kami. Sayang. Ano ba oras? Nyang aldo ka tagag gupe na ito? Batong summer pa yun. Summer pa eh. Ayan guys oh. Pakay ka nga babang nga rad. Patay ba? Dagsinin. Ada bibit dah. Ni sa Peter aja. Ah? Peter. Ayun, lagi dito. Pabili, anong tinda nyo? Anong tinda nyo? Apollo! Oh, flower! You like flower? Hi! Iwanan na kita, dala. Look at that! Wala ka nang kasama dyan. I have a nice flower. Come here, Apollo. Apollo, Apollo! Apollo, you say hi. Hi! Oh, pagpupos ulit. Des ka man na dito. Wow. Hi, CJ! Sit. Hello, boy. CJ.
Sutilan na pa yung Hindi pa rin ano, hindi pa rin Pagkasutilan natapos na. ang dalawa. Paano lang nag-basketball tayo? Akala ko nga dito lang eh. Sabi ko hindi wala sila dito. Paano lang nag-basketball tayo pre? Sa'yo na lalo kahit maglakad pre. Paglakad lang, yan lang. Si baby, sabi niya. Pagod na ito Kyle. Where's the baby Kyle? Kyle, where's the baby? Where's the baby? Where's the little baby? Where? Where? Oh, there. Where's the vehicle? Oh! Hey, pre. Di na minsan nga aldaw pag nag-inopen di Facebook ko. Diyak man ninang nama ang makita tanagan mo. Limtuad ito'y rig na tinaipen pen nga ayat. Kaslanay kagara in friend ka get inaccept na. Isuday tanti ng rugyan, tiyak may ladawan aragsak. Kasla di mapesak, di iniliwin ta pa nagjajar. Tiyak lain pagarog kay tarik nam kaiyagkas. Nga idi pa'y laik ket siyak tayin ka inay ayan. Kapot Facebook nga kunkunada ket nagsarak ti dalanta ng ring
tuluyan.